Sir Chris, welcome back. Welcome back. Ibon, bus, jeep, building. Anong mas mataas sa apat? Sumakay ako ng jeep, umupo ako, sumandal ako, bumaba ako. Ang tanong dito, anong dala ko? Mga kabisyo, panahon na para sa bugtong-bugtong. Ano ito? Ito? Oh, are you ready? Ready. Okay. Sumakay ako ng jeep, umupo ako, sumandal ako, bumaba ako. Ang tanong, anong dala ko? Katawan ko. Wala pa ulit. Ayan. Ano ka ba? Hindi ka ba nakikinig, diba? O, ulitin ko ha. Sumakay ako ng jeep, umupo ako, sumandal ako, bumaba ako. O ayun tanong, anong dala ko? Bumaba agad. Huwag ka nagko-question. Bugtong ko to. Itlog mo. Suko na! Sarili mo. Mali. May dala ka ba? Meron. Ano? Wala, hindi mo alam. Ano? Wallet? Sabi Mali. ko. Suman. Oh, sumakay ako ng jeep, umupo ako, sumandal ako. Bumaba ako, ang tanong anong dala ko? Eh di suma. Ano yun? Mura pa. Suman. Ibon, bus, jeep, building. Anong mas mataas sa apat? Ibon, bus, jeep, building. Anong mas mataas? Sa apat. Ibon, bus, jeep, building. Building. Mali. Ano? 5. Ay, ang galing. Lima daw. Daya. Sagot na. Bye. Di na masaya. Height ba? Height Mas na- mataas. Sa apat. Mas mataas, building. 5. Ano ba mas mataas sa apat? Eh di 5. Ganun. Eh di 5. Sir Chris, welcome back. Welcome back. Sir Chris, na-miss kita dahil dyan magbubugtong ako sa'yo. Sumakay ako ng jeep, umupo ako, sumandal ako, bumaba ako. Ang tanong dito, anong dala ko? Katawan mo. Final answer? Oo. Suman. Bakit? Sumakay ako ng jeep, umupo ako, sumandal ako, bumaba ako. Suman. Welcome back, Kavisyo. Thank you. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.